bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahihirapan kaming magka-baby ng husband ko. Kaya naghanap siya ng alternative. Hi DJ Rocky. Listener mo na ako since pandemic. At dahil sa mga nangyari sa buhay ko recently, naisip kong sumulat din sa'yo ng kwento ko. Sana mabasa mo. Itago mo ako sa pangalang Sherilyn. At ito, ang aking secret file. Seven years na kami ng husband ko this year. Itago natin siya sa pangalang James. Ikinasal kami noong October 2017. Matagal-tagal din kaming nagligawan. Mga 6 years. 2011 kasi nung maging kami. And from there, unti-unti naming napalago ang relasyon namin. Nagkaroon kami ng sariling mga trabaho. Nakapag-ipon ng pera, nakapagpatayo ng bahay, at nakapag-travel sa iba't ibang lugar. Gaya ng Thailand, Korea, Singapore, umabot pa nga kami ng New Zealand. Maya't maya kasi, panay ang set namin ng couple goals. Hanggang sa yun nga, we got married in 2017. Garden wedding ang style. Yun ang dream wedding namin. And for me, it was the start of an eternity with the man I dream to be with forever. At hindi doon natapos ang couple goals namin. Unti-unti rin kaming nakapagpatayo ng bahay namin. Travel na naman somewhere, ang dami. Kumbaga this year, dapat ganito, this year dapat ganyan. Yan ang mga dapat nating i-achieve. Sa kabutihang palad naman, hindi naman kami tinipid ni Lord. Kada blessing na dumarating, ipinagpapasalamat naman namin sa Kanya. At kahit parati na naman kaming may hinihiling na bago, hindi pa rin kami nawawala ng pag-asa at panay lang ang dasal namin. But this year, everything changed. Kung bakit? Susubukan kong idetalye mamaya. But ever since we got married, isang major wish ang hiniling namin sa Panginoon, ang magkaanak kami. At hanggang this year, hinihiling pa rin namin yun. Marahil yun ang dahilan kung bakit nangyari ang mga bagay na kinatatakutan kong mangyari. But before I get to the bottom line, gusto ko munang balikan ang mga panahon na okay pa kami ng husband ko. Yung mga panahong very optimistic, very positive pa kami sa buhay. Yung mga panahong kaya pa naming harapin ang mga problema together. Taong 2018, hindi muna kami nagmadaling magka-baby. Pinayuhan kami ng mga ninong at ninang namin na huwag kaming magmadali. Huwag daw kaming ma-pressure na mag-baby. Take your time, sabi nila. Enjoy yourselves being a couple.
Kasi kapag dumating na si baby, game over. Hindi na kayo pwedeng gumala on your own convenience. Lagi na kayong puyat, may makikihati na sa gastusin nyo. In short, you don't own your lives anymore. Kasi may ibang tao nang dedepende sa inyo for a living. And that is your baby. Lahat ng mga advice na yon, DJ Rocky, sinunod namin. Kaya naman we took a year to adjust to ourselves being a married couple. Ang masasabi ko, it was not an easy journey. I admit may mga bago ako na-discover sa husband ko na hindi ko pa naman nakikita sa kanya noon. Ganon din naman siya sa akin. Nung nagsama na kami sa iisang bahay, nagsimula na rin akong ilabas ang tunay kong ugali. At ang tagal din naming naka-adjust sa mga sarili namin. Pera niya, pera ko na rin. Pera ko, pera na rin niya. Ganon. Still, we were able to adjust. 2019 came at dito na kami nag-set ng goal na magka-baby dapat kami before the year ends. We tried every time na may opportunity pero hindi pinalad eh. Every time na feeling ko delayed ako, nagpipiti ako. Baka yun na kasi eh. Baka may paparating ng baby. Pero isang guhit lang lagi. It happened so many times. Every time na akala ko meron na wala pa pala. Pero sabi ni James sa akin, sige lang, may right time. So ako naman, I felt assured na okay lang. Matagal pa naman bago ako mag-menopause. Ano pa naman, early 20s pa lang ako noon. Kaya hindi ako nag-worry. 2020, nagka-pandemya. Natakot kaming magka-baby kasi pahirapan sa mga ospital kapag na-admit. Naunahan kami ng pangamba na baka isa sa amin magka-COVID. Baka magkaroon ng komplikasyon kung mabubuntis ako, kung magkaka-baby kami kung sakali. Kaya hindi kami gaanong nag-focus sa pagkakaroon ng baby. Naisip ko, sana humupa muna ang pandemya. Delikado kasi. Hindi ko lang talaga naisip at that time na everything will go downhill from there. Year 2021, nag-try na kami ulit mag-baby. Lalo na noong nabakunahan na kami against COVID. Every time fertile ako, sinusubukan talaga namin. Naubos na lang ang kalendaryo, wala pa rin. Sabi ko kay James, sige lang. Mahirap magka-baby tapos manganganak ako. Ang dami pang patients na namamatay sa COVID. Baka mahawa ang baby namin tapos hindi kayanin, sayang lang. Di bali na kako. Tinanggap namin na hindi namin taon ng 2021. Although, nag-promotion ako that year, which is thankful naman ako for that. Kaso hindi pa rin tinupad ng buo yung mga kahilingan ko. Pero si James, na-sense ko, unti-unti nang tumatabang sa akin. Hindi niya lang masabi ng direkta pero ramdam ko yun kahit hindi niya sabihin. 2022, natakot kami uli kasi nga nag-spread yung Omicron na variant. And parehas kaming nagkasakit nung third week ng January 2022. Minor symptoms lang naman, ubo, sipon, sore throat, nawalan kami ng boses. Within 1 week naka-recover naman kami. Hindi uli kami nag-try na mag-baby kahit gusto na namin. Dito na naging vocal si James. I remember na sabi niya sa akin, hindi raw siya bumabata. Sabi ko sa kanya magpa-check up kami para malaman namin kung kanino ang problema, kung kanya ba o akin. Ayun, nagpakonsulta kami. Ako pa lang may diferensya. PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome. Kaya pala, taba ko na kasi. Tas irregular pa ang period ko since 2021. PCOS na pala. Kaya nag-prescribe ng treatment ang OB ko. Sinunod ko naman yun. Kahit yung mga bawal kainin, in-avoid ko na. Hindi na rin ako nagpupuyat o nagpapa-stress. Hopeful ako na by 2023 magkaka-baby na kami finally. Pagdating ng 2023, ang ganda ng salubong namin sa taon. We claimed na magkaka-baby na kami. Ay, ako lang palang hopeful, DJ Rocky. Kasi si James, medyo
Hindi na ganun ka-excited. Sabi niya, noong New Year ng 2023, susubok tayo tapos pagdating ng Pasko, wala pa rin. Sabi ko naman, di bali na. Alam naman na nating may pikos ako. Kaya this year, mas hopeful ako kasi may mga gamot na ako, di ba? Pero talagang hindi na siya excited kahit nagpapagamot na ako sa... Tinanong ko nga siya, "Hon, are you giving up on me?" Sabi naman niya hindi sa ganun, pero nakakapagod umaso sa wala. Paulit-ulit tayo nagtatry, ulit-ulit din tayo nabibigo. We keep praying na magkakabibi na tayo at the start of the year, pero pagdating ng gitna at katapusan ng taon, wala pa rin. So I reassured him na magkakaroon kami, tiwala lang. Sabi lang niya, okay, subukan natin. But then na-sense kong iba na. Iba na siya. Hindi na gaya ng dati na hopeful, excited siya. Ngayon hindi na. Hanggang sa last year nga, unti-unti kong napansin na naging cold na siya sa akin. Dati madalas pa kami magkaroon ng small talks, kumustahan sa isa't isa. Like, kumusta araw mo, anong nangyari sa work, anong gagawin natin sa weekend, magme-make love ba tayo mamayang gabi, in the mood ka ba? Mga ganun ba, DJ Rocky? Wala na yun by last year. Naramdaman kong matabang na si James. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko siya masisisi. Kasi yung isang goal na napakailap para sa aming dalawa, wala pa. Wala pa kaming baby. 2024 came. Pero hindi na kami nagkaroon ng celebration sa New Year unlike the previous years. We spent the New Year sleeping in bed. Sleeping lang, walang intimacy. Napagod na siya at ako naman na frustrate na rin. To the point na umiyak na lang ako nung New Year samantalang si James lumabas kasama ang mga kabarkada niya. Doon nag-inuman sa kumpare niya. Naiwan ako mag-isa sa bahay. Sabi ko, sige lang. Minsan lang naman to. A few months later, bandang May 2024, inihatid ako sa work ni James. Sakay ako nun sa kotse namin. Magdadrive na sana siya kaso may naiwan siyang gamit sa kwarto. Kaya binalikan niya. Naiwan ako sa kotse. Habang pumasok uli sa bahay si James. Wala lang, nagtingin-tingin lang ako sa loob ng kotse. Until I saw something. Which I think I was not supposed to see. But it was there. And it broke my heart. Isang pregnancy test kit. Nakita ko sa backseat. Kaya pinulot ko. 2 guhit. Positive. Yun yung good news, DJ Rocky. But the bad news is, it's not mine. Hindi akin yung pregnancy test kit. Hindi ako yung nag-positive. Nakita ko si James pabalik na uli sa kotse. Bago niya paandarin yung sasakyan, pinakita ko sa kanya yung hawak kong PT na may 2 guhit. Sabi ko, "Han, kanino to? Hindi akin to ah. Sinong buntis?" DJ Rocky, naramdaman ko ang gulat sa mga mata ni James. Yung gulat na alam niya na may itinago siya sa akin for a very long time. At pagtingin ko sa reaksyon ng mukha niya, nagkatitigan na lang kami at tumulo na lang ang mga luha sa mga mata ko. At hindi ko matanggap ang sagot niya nung sabihin niya sa akin ang katotohanan na siyang nagpawasak palalo ng puso ko. Han, let me explain. Hindi pa siya tapos magsalita, nasampal ko na agad siya. Paulit-ulit na sampal, out of shock, dala ng taas ng emosyon ko, nasampal ko siya ng maraming beses. At wala,
Nag-breakdown na lang ako. Paulit-ulit ko siyang tinatanong. Mo, hindi akin to, hindi akin to. Kanino to ha? Kanino to? Hayop ka, kanino to? Sapak lang ako ng sapak sa kanya habang sinasabi ko yun. Pero hindi siya umiilag. Lahat ng sapak ko tinatanggap niya. I cried so hard, DJ Rocky. Hindi ako agad kumalma. I cried really hard. Inilabas ko lahat ng sama ng loob ko. Lahat ng frustrations ko sa mga nalaman ko at sa nangyari sa amin ni James after all these years na nagsumikap kaming magka-baby. Grabe, nanikip ang dibdib ko sa sobrang sakit, sa sobrang hatred at sa sobrang frustration. Nag-pile up lahat eh. Bigla akong na-burn out. Then after few minutes, nagawa kong kumalma. Tsaka na si James nagpaliwanag. Sabi niya, "Hon, I'm sorry. Alam mo naman na matagal ko nang gustong magkaanak tayo." Sagot ko agad sa kanya, "So, dahil hindi ako makabuo, sa iba mo yun hinanap? Kailan pa, Han? Kailan pa yan?" Umamin siya. "Since New Year, Han." Pinakilala sa akin ni kumpare. Nasapak ko uli si James at umiyak na naman ako. DJ Rocky, ano ba yan? Sobra namang sakit tong ginawa sa akin ng asawa ko. Eto na nga ako eh. I'm already doing my best na mapagaling ko ang sarili ko sa bullshit na sakit na ito. Tapos ang ending, sa iba lang siya maghahanap. Sa iba siya magkaka-baby. Oo, ang selfish ko na, pero ang akin lang, antayin niya man lang sana ako na may mabuo kahit isa lang. Kahit isa lang. Kahit isang anak lang naman muna. Leche naman no. Ba't niya ako sinukuan agad? You know, I said those things to him at that moment mismo habang nasa kotse kami. Wala, puro lang siya sorry. Akala raw niya hopeless na kami pareho and that's bullshit. All I was asking is his patience, time and understanding, yun lang. Pati ba naman yun hindi niya maibigay? Sorry ha kung hindi ako mabuntis-buntis. Lecheng matres no. Sabi pa niya, he was about to tell me about his affair. Umahanap lang siya ng tamang panahon, tamang tiyempo. Ulol. Tapos na nalaman ko na hindi mo pa inaamin. Nasaktan na ako, the damage has been done. DJ Rocky, I admit na habang sinusulat ko tong kwento ko, I'm high on my emotions pero I'm trying my best to recall everything that happened dun sa kotse that day. Sabi niya sa akin, "Han, alam ko hindi madaling patawarin ako. Pero sana balang araw, Han. Sana again. I'm so sorry." And then tinanong ko kung sino yung babae. Pinakita niya sa akin yung FB profile account nung nabuntis niya. Fresh graduate, ganda ng mukha, maputi. Mukhang matangkad. Kaya pala hindi ako ubra. Ouch. Tinanong ko na lang anong balak niya. Pero binalik niya sa akin yung tanong. Ang sagot ko, ewan. Ba't ako tinatanong mo? Natural ako, hindi ko alam, masakit pa for me. Tapos tatanungin mo ako ng ganyan, ibabalik mo agad sa akin kung anong balak ko? Nabadrip ako kaya lumabas ako ng kotse niya. Nag-commute ako papasok sa opisina. Pero dahil sa sobrang anxious ko, nag-undertime ako before lunch at nagpaikot-ikot sa Maynila. Palakad-lakad lang. Hindi ko alam ang gagawin o saan ako pupunta. Hindi ko alam ang iisipin. Hindi ko alam kung bakit hindi niya ako naantay. Bakit nag-decide siyang maghanap sa iba? Bakit niya ako sinukuan? Bakit parang hindi na niya ako mahal? Ang dami kong bakit. Pero hindi ko mahanap yung mga dahilan. Nung hapong yung mismo, umuwi ako sa parents ko, dun ko iniyak ang lahat. Doon ko sinabi, yung mga nangyari, halos pinagtitinginan na kami ng mga kapitbahay nila mama at papa sa kakahugulgul ko. Pero alam ko, na yun lang yung paraan para manatili akong matino sa pag-iisip.
Hindi ko kayang karguhin mag-isa lahat ng sakit, trauma, bigat sa damdamin, lahat. Hindi ko kayang suluhin. Inamin ko sa kanila, mahal ko pa rin naman si James. Pero sobrang sakit lang na malaman na nakuha niyang makipag-sex sa iba. Tapos magkakaanak pa sila. Samantalang kami, sex ng sex, pero walang nabubuo. Paulit-ulit na sex, zero babies, zero anything. Hindi ka ba nun masiraan ng bait na nalaman mong naka one time siya sa iba tas may nabuo agad? It really hurts, DJ Rocky. Sobra. Eventually, nag-decide akong makipag-hiwalay muna kay James. Dito muna ako sa parents ko nakikitira. Mag-4 na buwan na ako rito ngayong September. Hinahayaan ko muna si James na ayusin yung affair nila nung babaeng nabuntis niya. Pero hindi na ako umaasang babalik pa kami sa dati. Wala eh. Nangyari na ang kinatatakutan ko. So ngayon, all I want is to feel better sa PCOS ko. Then bahala na siguro kung anong susunod. Magpa-file na ba ako for annulment? Siguro. Malaking responsibility ito eh. Total, may iba nang nabuntis si James, so okay. Palalabasin kong fault niya, pero pwede ring fault ko. With infertility as grounds. James, ang sakit pala. Ang sakit. And then what? Maghahanap ako ng iba? Poch, ayoko na. Hindi na naman ako mabubuntis nito, tapos ipagpapalit na naman ako sa iba. Nakakapagod na, nakakabinat. Honestly, hindi ko alam kung anong next move ko. Pero hinayaan ko muna si James. Last time na nagkausap kami, pananagutan daw niya yung bata. Pero tungkol sa amin o sa kanila nung nabuntis niya, wala siyang kasiguraduhan. Hindi rin niya alam paano kami pagsasabayin. Sabi ko, tanga ka ba? Doon ka na sa babae mo. Huwag kang magkakamali na bigyan ng broken family yung bata na dinadala niya. Hayaan mong ako na ang maging broken, wag na yung bata. Ako na lang ang sasalo ng lahat ng pain, lahat ng kailangan tiisin, ako na lang. Yun naman ang gusto niya eh, magkaanak. Kaso sa iba nga lang nagkatotoo, hindi sa akin. At ngayong nagkatotoo na, di itodo na niya, diba? Ibigay na niya lahat doon sa babae at sa anak nila. Handa akong magparaya. Due yung babae next month, DJ Rocky. October 1st week. Andito pa rin ako sa side ng parents ko. Si James naman nasa side ng babae. For now, I let them be. Bahala na muna sila. Ako honestly, hindi pa ako completely free from all the pain. But I'm still trying to move on. Sana worth it ang sakripisyo ko. Hindi ko man nabigyan ng anak si James. Sana maging masaya siya sa kanyang panibagong chapter na hindi ako ang kasama niya. For the child, I hope for the best. I pray for the best para dun sa bata. And DJ Rocky, salamat. Thank you for letting me vent out my feelings. Sa totoo lang, I don't know what to do next. Pero pinipili kong mag-move on. One day at a time. Sana someday maging okay na ako. Sana. Thank you. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Sherilyn. At ito, ang aking secret file.